Kamusta experience sa paghanap ng memory card, tol? Naubusan ng memory card eh. Nakahanap ako 128 na class 10. 100 ay 1,800 tol oh. Ano masabi mo sa paghanap, tol? Sakit sa bulsa. Ay, alam mo, ba? Sakit sa bulsa. Ay, alam ko bawal mag-vlog sa SM. Alam tayo, tamang lakad lang, walking lang. Kasi consider na private property kasi yung SM. Hindi tayo pwede maganto. Ang gagawin na natin yan, tamang ikot lang. May naghahanap sa yung chicks, di ba kanina? Puntahan ba natin yan, tol? Para dun sa Realme, yung cellphone na Realme. Ano? The word is yours. Di, uwi na tayo. Ayoko na. Ano eh. Experience sa atin dito sa SM. Pag may hawak kang camera, tapos naghahanap ka ng memory card, kahit anong itsura mo eh, oh. Eh, tol, ikaw muna. Tapos, videoan mo ako. Ano naman, tol? Ako, tol. Up, down, tol, ha? Tol. Alam mo ka, kahit ang itsura mo, lalapitan ka. Ganyan itsura namin ni Dogs, eh. Tapos, sinalapitan kami kung sino-sino dito, no, tol, no? Panay, babae lumalapit kay Dogs, eh. Buti, loyal to, eh. Uwi na tayo. Sige, tol. Sige, tol. Tawag dito, pagsubok ng memorya. Kasi, ubos, eh. Chicha kaya tayo, tol. Alam mo na chicha. Busog na ako, tol. Busog ka na? Uwi na tayo. Daming tao sa SM sukat, eh, no? Oo. It's my motherfucking bitch, man. One time. Yeah. Ken Manila. It's my motherfucking bitch, man. One time. Yeah. Ken Manila. Subukan lang tayo mag-shoot, tol. Bawal daw dito. Kulit tayo, eh. Subukan tayo, tapos uwi na tayo. Laag lang. Hindi, sakay tayo, jeep. Kala ko, makatrip eh. Yung uwi na ako, eh. Oy! Yan. Civilian na, na guard. Na babae. Siniway kami. Tol, ano yung intro niya, tol? Hindi ko alam eh. Nagulat na lang ako. Saya, hello po. Tagasan po kayo? Ano po kayo? Civilian na guard, ah. Unita ba? Bila na lang, eh, no? Wow. Shit yun, ah. Tayo papatugis. Mabait tayo, eh. Dapat kinuha na pala natin kahit paano, no? Sakto kasi, pag post ko, sakto dun sa lumapit. Tapos nagtanong siya, excuse me po. Tapos in-approach siya yung sarili niya. Oo, parang sabi niya, hi po, saan po kayo? Tapos, yun na yung hudyat, eh, tol, no? Hudyat na siya na Introduce gano'n, niya. eh. Nag-introduce. Paano, bawal po dito sa SM, eh. Kukuha po kayo ng permit. Mga permit pa pala pag kukuha ka dito sa SM. Wow, makukuhanan. Malabas na kami, eh. Tayo, tol. Nakuha tayo, 128 naman yung nakuha natin, eh. Hindi ko na balikan yung mga, papashoot sa atin ng interview. Ano, tol? Uwi na tayo. Init, oh. Ay, saka hindi ka pa ka-best lang, tol. Tao mong tawid kami, Dogs, oh. Kaya, Dogs. Kasi pag mag-tricycle tayo, 50, eh. Oo. Magano tayo? Lakad na tayo. Oo, one trip tayo. Kwentuhan na lang natin tong experience natin. Exercise pa siya. Oo. Ay, mainit. Ito yung hassle. Yan. 130 na, eh.
So, maniniwala ka. Ang kinikita ng mga tricycle driver dito, hanggang 3,000 kada araw. Oo. Ayan yung minimum. Pero lagari daw yun. 3,000. Tapos yung mga tricycle sa atin, 1,000 hanggang 2,000. Diyan tayo. Ito, palanyag na tayo. Na. Eh, pag para yung ano ba, matatakbo ba? Hindi, okay na yan. Ay, ano eh. Ha? Yan. Pa yung ano ah. Ano na tayo? Lakad ng trip na tayo. Lapit lang. Oo, sa kayo. Yung rito eh. Idol. Bago yung trabaho na ano eh. Basura dati. Wala pang atin dati, no? Tsaka, umulan dito. Bing, swimming pool na agad. Oo, yun nga eh. So dito, may court pa talaga dati din eh. Oo, full court. Libre ba pumasok yan sa park? Oo, to, libre. Libre dyan, tol. Oo, libre. Ano na natin, pasukan natin. Tara. Itong pasukin yan eh. Di pa ako nakapasok dyan, tol. Yan. Yan. Kumakakamu dito to eh. Yan, tol. It's my motherfucking beach, man. It's my motherfucking beach, man. One time. Yeah. Heh. Ken Manila. It's my motherfucking beach, man. One time. Yeah. Heh. Ken Manila. It's my motherfucking beach, man. One time. Yeah. So, yun lang. Heh. Wang family. Ken Manila. Live love, love life. And pure happiness. It's my motherfucking beach, man.